Guys, good morning. So, ayan, umaga, siya tulog pa doon. And today, actually, umaga akong nagising. As always, nagsaing na ako. Kasi, magpipicture ako ngayon para sa aming Food Panda. So, ito yung pakita ko sa inyo. Actually, napakita ko na to or na-post ko na to sa... hindi ko na-post sa page, sa personal ko lang pala. Ito yung gagamitin namin na pang ayan, Hilamos all day breakfast. So, mayroong small, mayroon ding ito mas malaki. So, ito may cover, pero ito wala. So, lalagyan na lang namin ng foil, if ever. So, yan siya. Tapos, ito yung itatry ko ngayon. Pang ano kasi siya, parang pang on the go na ano. So, product pa rin namin yung ilalagay. Merong large, merong small. Ang hindi namin product is itong bacon lang. So, ito yung gagamitin ko. And then, yun. So, meron pang lumpia. So, lahat yan pipicturan ko ngayon. So, ilalagay ko lahat doon sa akin pinakita kanina na yung parang paper cups na mga ano. So, yun yung lalagyan ko. And then, egg. And then, kapares nito. So, na-costing ko na to. Nag-costing ako una kasi kailangan ko nang i-send yung menu doon sa Food Panda na ano para ma-okay na lahat. Tapos, pakita ko sa inyo mamaya yung ano namin, nakuha na namin sa BIR. Pero, meron kasi kaming Zoom meeting sa BIR mamayang alas 9. So, ako yung mag-a-attend kasi dito lang naman sa bahay. And then, kasi parang ano yun eh, parang nag-textan sa amin. 8 o'clock pa naman. So, ito na yung magiging umagahan namin. So, yun. Kampante naman ako kasi produkto naman namin ito. Naka-establish na naman yung ano nito, yung lasa, yung mga ano talaga. So, yung pag-ano lang namin is parang may ibang sources na papupuntahan din yung product, diba? Hindi lang yung nakarely lang kami sa delivery namin everyday sa page namin. So, mas maganda yung may iba-ibang ingay. So, maganda yung ano, maingay talaga siya, be. Maganda yung may iba-ibang ano, napupuntahan yun yung product. Kasi, diba, mas better yung ganon. Ingay, te. Guys, gumawa ako ng cheese sauce. Kasi mag-ano ako, pero hindi ko lahat lalagyan. Parang ilalagay ko lang to sa option kung merong gustong mag-cheese sauce. Kasi meron din gustong plain lang. So, ayan. Tapos merong iba ketchup lang or anything. So, depende na. Ilalagay ko na lang sa option. So, ito try muna namin. Guys, actually hindi pa ako tapos mag-picture doon sa mga ano, pero nakapag-picture na ako in fairness. And meron kasing Zoom meeting ngayon sabi alas 9, pero ayan, kasalukuyang mag-alas 10 na po pero hindi pa po nagsisimula. And meron kasi akong nililuto na bagoong kasi kinulang ako ng stocks, kaya kailangan namin ipaship yan mamaya. So, kailangan maluto na yan. Tapos si Papa naman, magang umalis, may kinuha siya, and then may asikasuhin din. And, dumating ngayon yung Shopee na in-order ko. Guys. Na titingnan natin. Kasi nagulat ako, akala ko kanina pa ano yung aking phone, ng text. Hindi ko naman pinansin. Biglang dumating yung Shopee na dito na pala. medyo mahal ito, te. Tapos wala kaming cash, no? Buti na lang may pera yung Gcash ko. So, pumunta pa talaga. Kasi wala kaming wifi, maingay na. Kasi wala kaming wifi. So, naghulog pa ako ng piso doon. Tinransfer ko. Kasi hindi ko in-expect na ano. Kasi ang aga rin na-deliver. So, ang laki. Ayun, no. Pakita ko sa inyo. Ayun, guys. Ayun yung box natin. Si Agri, pinalinis ko sa dyan. And then, tingnan nyo yung aming guys, nakikita nyo ba yung aming door? Si Chuchay. Yung niyan, grabe. Sinira niya talaga. Ang dami ng sira dito sa bahay. Ang dami na namin babayaran.
So, ayan, mamaya, i-unbox natin yan. I'm so excited! Very excited. So, ayan. Mag-ano muna ako dito sa BIR. Tapos, i-off ko na lang siguro muna yung aking niluto kasi baka ano eh. Ayan. Ay, sus. Pagkumandod. Parang ito, bunting na ko sa labis na. Ay, sus. Gunting-gunting. Pamandod. Ganyan na tayo. Ay! Lakas mama na kasi agri-computeran ng gwapo. Jay, gumalakaw ko ako ng puson. Na, maruin! Ipanin mo pa ng kurun. Wala pa yung kulor. Ay! Diri sa loob pa. Lingko doon ta ka para di ka kuan. Ito, screw knock be. Ay, talog sa knock be. Basta na screw din ha. Ito, ito. Basta na screw din ha. Kunawa lang. Basta na sila screw. Sorry, talog eh. Sa'yo naman doon. Dili man doon screw. Screw, dito po. Ay! Lukas tanan. Ay! First time in my life, gini ba? Ate. Yeah. Ah, excited ko. I'm so excited. Ang gatungan mami. I just can't hide it. Taas ba? Excited. Taas. Tama ka dito. Like, Buot lang ka. Paminawag sa instruction doy. sa duy. Ay! Nakabuto-buto. Yes, na nakabuto-buto. Buto-buto ay miss you. Sige, kuya. Nagay, bangkos madam. Yes, na nakabago na karton. Uy, puyo dia. Mga basura ba sinapay kang darabing sunod eh. Gawin yun. Sigo laboratory. Follow the instruction. Sagot. Kasama. Talaga di ko paminaw. Hello guys, good morning. Pasensya na ngayon ako nakapag-update ha. But anyway, ginagawa ko ngayon, ano pa, 7 a.m. pa. And then, nag-ano ko ngayon ng nagtitimbang ako. So, ito yung tinrabaho ko kanina. Tinrabaho ko, ano to, parang premium. Ayan. Yung sticker niya, same pa din, pero malaki na siya. Nilakyan ko yung sticker. So, this is half kilo. Ito, lumpia na pork at meron ding chicken. And then, yun naman sa baba, meron ding longganisa na small. So, nilagay ko sa styro. Ito yung nilalagyan ko. Teka lang, ano siya. Ayan, ito yung pinaglagyan ko na styro. Itong malaki. Tapos, ito yung lumpianisa. Tinatanggal ko sa cellophane kasi naubusan kami ng lumpianisa. So, ayan. Tapos, ito yung ginagawa ko na sticker. Ito naman sa lumpianisa. Tapos, nililista ko. Tinitimbang ko kasi. Nililista. Kumakain kasi ako kanina. Nagutom ako. Tinitimbang ko yung niya. Yung grams at saka So, kailangan itimbang. Tapos, ayan. Ayan, medyo agad si ate ngayon. Kasi, kahapon hindi kasi ako nag-vlog kasi nga, ayan nakikita ninyo, mamaya ko sa inyo yung CR kasi yung tubig namin dito na siya, sobrang laki ng bill namin guys, umabot ng 3,000 kaya pinaayos namin yung tubig and yun, okay na kahapon, sobrang kalat ng bahay kasi magkatrabaho nga dito.
So, ayun. Ito pala guys, para to sa Food Panda. At saka, I'm planning to, nasa Grab. And, kailangan kasi mag-send ng menu. Actually, matagal na to. Hindi ko magawa-gawa. Kasi sa dami kong ginagawa talaga. Pero ngayon talagang nilaanan ko na ng time. Since hindi ako ganun ka-busy ngayon. And, ayun. So, tatapusin ko to. And then, dalawa kasi yung tindahan na gagawin namin sa Food Panda. Isang sa store at isa naman restaurant. So, naman, ano lang din namin, mga, ang tawag dito, puro mga pagkain sa amin, produkto pa rin namin. But I'm planning to, kumuha ng ibang mga alam mo yun, para makatulong din sa mga, may mga pagkain kasi na masarap, like sa mother-in-law ko, masarap yung dinuguan niya. So, I'm planning na ipagluto siya. Tapos, yun yung ibenta namin. Pero at least, meron din siyang income. Parang ganun. Ganun yung gusto kong maging setup. Pero, ngayon, mag-focus muna ako doon sa, Tapos pala, hindi ko napakita yung chair. Ito yung chair, guys. Oh. Ayan siya. Oh. Ayan yung chair. Ang ganda. At saka ba't ang walis sa ilalim? Ayan guys, ayan yung niya, itsura niya. Kasi siya na maingay yung electric fan. So, ayan, inassemble ni Papa. Medyo tagal si Papa sa pag-assemble nito. Pero ayan, maganda siya in fairness. Ayan siya guys. Maganda siya and gusto ko siya talaga. Gusto ko siya kasi parang office talaga to. O, diba? Bongga. So, dito yung aking mini opisina and medyo nagigilty ako pag ganito na bibili. First time ko mabili ng gamit na para sa akin talaga na ako lang yung makakapag-benefit na So, medyo nagigilty ako pag medyo mahal-mahal yung aking pagbili. Hindi naman ganun kamahal. Sa lang naman to 2.5. Pero mahal sa akin yun para kung ako lang yung gagamit. Diba? So, ayun. Ito yung napili ko kasi talagang masakit na yung likod ko na. Kasi yung likod ko guys, medyo, hindi ganun katibay na sa lahi namin. Kaya talagang umiinom ako ng gamot na calcium. Tapos more milk kasi, ayun. Alam mo yung pag tumanda na alam mo yung nagkaka-osteoporosis. Yun, ganun yung lola ko. And then, si mama din ganun. Kaya, ngayon na medyo bata-bata pa ako, talagang nag-iingat ako talaga sa aking likod. And, so far, naman ito. Medyo matagal lang ito na dumating kasi pre-order kasi ito. Itong ganito. Kaya medyo matagal. Pero hindi to sa China, sa Manila lang to. Ayan, okay naman siya. At 2.5 lang. 2.5. 2.5 ba? Yeah, 2.5. Pero nabayaran ko kasi mahal yun din yung shipping fee. Kasi syempre mabigat to. Nasa mga 500 din natin yung shipping. 600, ganun. So, yun. So, yung ginagawa ko, may saging sa ibabaw kasi kumain ako kanina. Dami kong kinain. But anyway, yun lang yung update ko sa inyo guys. And, I'm trying pero nalulungkot ako kasi last day na namin ngayon sa internet. At yung in-applyan namin na internet, is yung sa Globe. Medyo hindi pa ang tagal mag-connect. Kaya nag-aalala na ako kasi wala na akong gagamitin bukas. So, wala na akong gagamitin bukas na internet. So, ngayon, actually, may matagal na may offer si Globe sa yung broadband. Ayun, hindi ko tinanggap yung offer ng Globe kasi dati kasi meron kami sa PLDT kasi kami dati nag-half kami ng bayad sa kanilang bahay kaya hindi ko matanggap-tanggap yung Globe na offer hanggang sa naabutan na ng crisis sa Globe. Kaya medyo so I'm planning pag kami ng Globe na-connect na kami ng Globe, ayun. I'm planning na tanggapin na yung offer kasi medyo matagal-tagal na rin yun. Medyo matagal-tagal na yung offer na yun.
And, yun, maraming mga offer na hindi ko tinatanggap guys. And, hindi ako masyado active sa, alam mo yung feeling niya, kailan ka hindi active, saka naman may mag-offer ng mga ganun. Ilang beses na nangyari yun. But anyway, yun. Kung mag-update ako pag na ano na yung internet namin, na napa-connect na kasi hindi ko alam bakit tatagalan ng connect. So last day na namin today, I think today or bukas. So kasi pinaputulan namin dun sa kabila yung aming internet. So yun. So yun lang guys, yun naman para naman parang nililitan ko yung boses ko kasi natutulog pa si Hagrid saka umagang maaga pa. Klarong-klaro yung aking boses. So, yun yung aking agenda today. Tapusin lahat ng aking pang-premium. Kasi pipicturean ko pa yun. Actually, nakapag-picture na ako, guys. Yun yung mahirap kasi pag picture ka pa, gagawa ka pa ng menu, and then kukuha pa kami ng bank statement kasi kasama yun sa ibibigay kay Foodpanda. So, yun lang yung hiniintay nila para ma-approve na kasi gusto ko nang matapos. Kasi masakit na yung ulo ko na. Ang mahirap kasi yung sa restaurant kasi lulutuin ko pa kasi niluluto ko pa, nilalagay ko pa dun sa aking mga lagayan tapos pipicturan pa ako lahat ng yun guys. Kasi nahihirapan ako yung aking pinsan sana kasama ko kaso malayo siya, no? Malayo yung, alam niyo yung bahay namin nasa bungtod. Ang layo-layo ng bukid, parang bukid ito yung aming bahay kaya ayun, tapos yung ibang mga pinsan ko busy din sila sa pag-wrap ng lumpia kasi isa din sila sa tumutulong sa akin na ng lumpia. And yun. Meron na kaming tiga-deliver pero 2 days a week lang siya available. Kasi gusto niya mag-resign sa trabaho pero ayoko pang ipag-resign talaga kasi ayoko din namang maalanganin siya, diba? So, ayun. And yun yung mga update guys, actually yun lang yung update and I'm happy na medyo nalinis ko na yung bahay kahapon na nagpapasalamat po ako kaya hindi ako makapag-vlog kasi sakit ang ulo ko guys, ang daming mga kalat sa bahay kasi diba ang daming ginagawa talaga. And yun lang naman yung update ko guys. And titingnan natin kung mapag-vlog ako mamaya kasi alam niyo naman ako, 'di ba? Alam niyo naman ako. Hindi ako makakapag-vlog eto pa. Ito kuchik kasi. Si Hagrid kasi, ayaw niya talagang lagi ako nag-vlog. Inopen niya sa akin yan. Ayaw niya nag-vlog ako lang. Alam mo yung nag-vlog lang na gusto niya yung nag-vlog ako, yung may sense daw, parang gusto niya yung meron ba kayo natututunan, yun yung sinasabi niya sa akin. And, alam mo yung nagugulat ka sa mga sinasabi ng anak mo kasi saan ba nagagaling yung mga sinasabi niya. And yun, tapusin ko to and ayoko mag-promise pero I will try na makabalik mamaya para ma-update ko kayo. And yun lang naman yung kailangan ko sa Foodpanda talaga, yung menu kasi doon ako na so ngayon tinatrabaho ko na lahat. In fairness naman.